Pinaghahanap po ngayon ng Mangaldan PNP ang isang hindi pa nakikilalang motorcycle rider na sangkot umano sa pamamaril sa isang 55 anyos na lalaki sa Barangay Salaan madaling araw noong Agosto 24. Sa paunang investigasyon po ng pulisya, dakong alauna 20 po ng madaling araw nang dumating ang suspect umano sa lugar sakay ng motorsiklo. Nakasuot umano ito ng yellow-green na jacket at gray-black na shorts. Bago ang pamamaril, nagpakilala umano ang suspect na bahagi ng isang intelligence operative at nagtanong tungkol sa isang babaeng hinahanap nito sa establishmento. Maya-maya, 2 beses umanong pinaputukan ang 55 anyos na biktima. 2 tama ng bala ang natamo ng lalaki, ngunit nanatili itong buhay. Agad na isinugod na sa pinakamalapit na ospital para sa gamutan. Hindi pa matukoy sa paunang investigasyon kung ano ang pinakamotibo ng suspect. Ngayon din kung may kaugnayan sa pamamaril ang babae na hinahanap nito bago ang insidente. Patuloy ngayong kinakalap ng Mangaldan PNP ang impormasyon mula sa mga nakasaksi na nasabing insidente. Sinusuri rin ang mga CCTV footages sa pamamagitan ng backtracking at forward tracing upang matunton ang mga dinaanan ng suspect bago at matapos ang pamamarila. Nanawagan naman ng pulisya sa sino mga may mga impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan o kinaroroonan ng suspect na agad itong ipagbigay alam sa mga otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.